Sahod. Hello mga kapatid! Ako nga pala si King at ito ang Pinoy Money Makeover Challenge kung saan hinahamon ko kayo at hinahamon ko rin ang sarili ko na maging better, wiser, smarter when it comes to paghawak sa pera. Bago tayo mag-start sa ating discussion for today, gusto ko munang i-shoutout ang mga supporters natin, mga subscribers sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Unang-una na dyan si Atashi, Pauline Ramos, at sinend niya pa sa akin yung kanyang notebook at ang kanyang mga envelopes na gagamitin para sa pagbabudget. So kudos to you. Thank you at nagpabudol kayo sa akin. At shoutout din kay Nit. Sabi niya, super helpful. Would definitely watch out for your next video. So salamat sa pagsuporta. At pinadala niya rin sa akin yung Excel form niya. Shoutout tayo kay Alex Flores na pagigil daw siya sa mga intro ko. So salamat, na-appreciate niyo yung mga bloopers. So kay Hannah, siya yung lagi kong kasama na lagi ko na rin tinuturuan before. So thank you at naalala mo pa rin yung mga tinuturo ko. Kay Jude, sabi niya, Nax naman, mukhang dito ako matututo mag-budget. So sana matuto ka mag-budget. And then kay Kyle, King, very helpful. Thank you. Salamat, na appreciate mo. Kay May Bonyon, galing, this is very informative. So thank you sa pag-appreciate. Kay Patricia D, shit, sobrang need ko to. I need to make bawas na kain sa labas. So ayan na, hindi lang natuto mag-budget, natuto pa rin maging konyo. And then kay Rina Sasis, love it, a good way to track and save money. Plus funny pa si King, yung kilikili nagdala. So thank you so much, na-appreciate nyo yung mga tinuturo ko, pati yung kilikili ko, na-appreciate nyo din. And kay Sober Soul, kay Tin, so my beautiful friend, I miss you so much. So miss ko na rin kayo. And lastly, kay Trisha May, oh my God, excited na ako mag-budget. So salamat at na-influensya ko kayo mag-budget. So yun, sana mas marami pa tayong mabudol na mag-budget para maging mas magaling sila sa paghawak ng pera nila. Thank you so much for your support, guys. So for today's video, medyo excited ako ng konti. Very light lang. Kasi natanggap na natin yung sahod natin. Sahod. Which is coming from 2 weeks na pagtatrabaho as a recruiting consultant sa isang staffing firm. Ang gagawin natin for this video ay magba-budget ulit tayo. This is our second budgeting video, whereas ipapakita ko sa inyo kung paano ko ba i-allocate ulit yung pera. And we are using Excel. And at the same time, I will show you kung magkano na ba yung baby step number 1 ko. At ipapakita ko rin sa inyo ang net worth ko. Kaya kung ready ka na rin mag-budget, ilabas ang notebook, ilabas ang ballpen, and let's go! Okay, so let's start budgeting for the pay period September 24 to October 8. So kakakuha nga lang natin ng sahod ay 19,800 pesos. Okay, let's start. So sa tithes and offerings, so that's gonna be 10% of my income. So that's 1,980. So nailagay ko na siya sa tithes and offering envelope. Of course, kailangan bayaran natin yung sarili natin. So that's 10% of income. So that's 1,980. So nailagay ko na rin siya sa envelope. So susunod natin ay ang expenses. With Pag-ibig, for the housing loan, normally 7,000. So nilagay ko na yan sa envelope. So let's tag it at done. And next is yung tubig, yung Maynila. So medyo tumaas yung tubig namin ngayon kasi merong sira yung banyo namin. So naipagawa naman namin na normally 300 lang to. Syempre si Sun Life, every month, every 30th, naghuhulog ako kay insurance para hindi siya mag-lapse. So that's 1,000 every month. And then hindi mawawala si Shopwise sa groceries. So 2,000 ang budget natin dyan. So nilagay na natin siya sa envelope. And then si Grab, meron tayong 500 na allocation. Nailagay na natin siya, na-transfer na rin natin siya sa Grab app. And then last but not the least, meron tayong bagong entry sa expenses. So ngayon ko lang na-realize na yung bahay ko nga pala sa Cavite ay meron ng electricity at may tubig na at meron na rin siyang association dues. Normally, it's summing roughly around 1,000 pesos. Total na expenses for this pay period is 12,102. Paano makuha si sobrang pera? Si income natin, ibabawas natin yung tithes and offering, yung pay yourself first, at yung expenses natin. So kapag inad mo lahat yun, tapos ima-minus natin sa income, ang total na sobrang pera natin ay 3,738 na allocation ng sobrang pera. So saan ba natin siya pwedeng lagay? Of course, kain sa labas, travel, damit at sapatos or shopping,
shopping, libangan or hobby, sari-sari, at yung baby step. For the first 5, puro 10% lang ilalagay natin. So, ang idadagdag natin is 374 for each. And then, yung pinakamalaki natin is yung baby step kasi dito tayo nagpo-focus. Kailangan mabuo na natin yung emergency fund. 50%, so 1,869. So, lahat to, nalagyan ko na ng envelope, yung unang 5. Tapos, ito, nailagay ko na rin to sa bangko ko. Silipin naman natin ngayon si baby emergency fund natin o si baby step. So right now, I am at baby step number 1. So si baby step number 1 is to build your starting emergency fund, which is 48,000. From the previous salary tsaka yung current salary ko ngayon, naidagdag ko na yung additional na emergency fund ko. So ang total ko ngayon is nasa 37,103, nakadeposit na siya. And ang balance na lang natin is 10,897. Nung nag-start ako ng Pinoy Money Makeover ko, ang initial pera ko sa bangko o yung mga na-save ko na is 28,153. So, nung unang sahod ko, meron akong 5,100 na naidagdag sa baby emergency fund ko. So, ang naging new total niya is 33,253. And then, for this cut-off, meron akong sobrang baby step money na nilagay na 3,850. It's a combination doon sa baby step 1 fund ko tsaka yung pay yourself fund ko. So pinagsama ko na siya at ang total na nakuha ko is 37 or yung total natin is 37,103. So ngayon, ang balance na lang natin is 10,897. So we are also going to compute yung net worth natin. So papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa to. Alright, current asset ko ngayon, so meron akong bahay sa Cavite, sa Mekara, sa may Tanzayan. Ang value niya ngayon is 1.4 million pesos. Ngayon, meron din tayong pera sa CIMB Bank. So this is yung, dito ko tinatago yung emergency fund ko. Nasa 37,103. So this is an online bank. Next, BPI Bank. Dito dine-deposit yung sahod ko from my current job. Kaya 1,053 lang siya kasi na-distribute ko na siya or nailagay ko na siya sa envelope, na-transfer ko na sa GCash, na-transfer ko na rin sa iba't ibang allocation niya. Kaya maliit lang siya ngayon. And then, I also transfer money sa GCash kasi sometimes may mga purchases na kailangan gawin sa GCash. So, nag-iiwan din ako dito ng konting pera. So, meron pang natitira na 2,261. And then, sa Grab, since online na rin yung Grab, nag-iiwan din ako ng 264 pesos. And then, yung mga sobrang pera envelope natin, yung kain sa labas, yung travel, yung hobbies, yung shopping, ngayon, nagtototal na siya ng 4,380. Kung pag pinagsama-sama mo yung pera sa loob ng mga envelope na yon, meron tayong 4,380 pesos. Meron din naman tayong konting investment from Call Financial. So this is yung sa stock market. Value ng investment ko ngayon, kung withdrawin ko siya, is nasa 132,885. And then last but not the least is yung accounts receivable natin na 2,190 pesos. So, jump naman tayo sa liabilities. So, ito yung mga current utang ko. Ipinasok ko siya sa Pag-ibig Housing Loan. 900,000 yung hiniram ko. Pero ngayon, sa kababayad ko, after a year, 759,597 na lang yung utang ko sa Pag-ibig. And then, yung na-realize ko na meron na nga pala akong water, electricity dues, at association dues sa Mekara. Ito yung bahay ko sa Cavite. So, ang estimated na utang ko ngayon is nasa around 1.5 sa water, 1.5 sa electricity, at yung association dues, this is 500 monthly. And I think I have 6 or 7 months na hindi na babayaran yung association dues. So may utang ako sa kanila na around 5,500. A calamity loan from SSS, nung naglabas sila ng calamity loan, so nag-avail din ako niyan. Dapat hindi, pero since na-hype nga at pandemic, so syempre nagpanic tayo. So nag-incur din tayo ng 19,000 na utang kay SSS sa calamity loan. Ito ngayon yung salary loan, yung pinaka nire-regret kong loan. 3 years ago or 4 years ago, from my previous company, nag-loan ako sa SSS ng roughly around 25,000. And then
after ko mag-resign sa company na yon, hindi ko na na-follow up o hindi ko na na-monitor na meron pala akong utang sa SSS. Akala ko dinededuct na sa akin to after ko lumipat ng ibang company. Pero after checking my SSS account through SSS online, nakita ko na nag-i-incur pala siya ng interest. So yung 25,000 ko na utang, lumobo ngayon ng 55,000. So yung may mga utang sa SSS ngayon na akala nyo ay dineduct na sa inyo, double check nyo kasi nag-i-incur siya ng interest and then lumulobo yung utang nyo. So kailangan kong i-settle to after kong mabuo yung baby step number 1 ko para hindi na siya mag-incur ng interest. So I would need to visit SSS for this. Okay, so ngayon na nakuha na natin si assets at nakuha na rin natin si liabilities, pwede na natin computein si net worth. Ang ating total asset is 1,580,136 pesos. Ang ating total liabilities is 842,097 pesos. So, kung ilaless natin si asset versus liabilities, ang makukuha nating net worth is a positive 738,039 pesos. So, meaning nasa positive side tayo. So, medyo healthy tayo ng konti when it comes to handling money. Pero, again, this is not to measure how rich you are or this is not to measure kung gaano ka kayaman or kung gaano kalaki yung sahod mo. This is just to measure kung nag-improve ba yung financial intelligence mo. So we can only measure that by doing it again after a month or after 3 months or after 6 months or even after a year and then comparing it doon sa nakuha natin ngayon. So let's say ngayon 738,039 pesos yung net worth ko. Ano kaya ang magiging net worth ko after a month? Magbabago ba? Bababa ba? Or tataas ba? So that's the reason why we're computing for the net worth. Kahit gumamit tayo ng Microsoft Excel para i-track yung ating budget, hindi ko pa rin nakakalimutan na gawin yung aking written budget. Gumawa pa rin ako ng written budget for September 25 to October 8. So nandyan yung income, kung ano yung mga nakalagay kanina sa Excel, tinransfer ko lang. Mas madali kasing mag-compute pag gamit yung Excel. So, now sa mga gusto ng kopya ng Microsoft Excel formula na ginagamit ko, ilalagay ko yung link kung saan pwede nyo i-download yung Microsoft Excel formula para it's easier for you. So, pwede nyo dagdagan, pwede nyo bawasan, depende sa inyong preferences. And that concludes our video for today. Sana may natutunan kayo about budgeting, about baby step number 1, and everything na pinag-usapan natin for today. So, if you see value sa video na to, please don't forget to like, share, comment down below and click on the subscribe button plus yung notification bell para updated ka sa mga updated videos ko. So ako ulit si King at ito ang aking YouTube. Ito ang aking YouTube channel, ang Pinoy Money Makeover Challenge. Bye!